Gandang umaga, kapobre. Ano na, natanggap ko na yung padala mong package. Ito, ang dami. Marami talagang salamat. Tuwang-tuwang mga anak ko, lalo na to, gustong-gusto nila. Maraming salamat, Aluna. Sana pagpalain ka pa para marami ka pang matutulungan ng mga kapobre. God bless you, Aluna. Maraming salamat. Isa ako sa nananalo sa parapol mo. Maraming salamat. Masaya talaga ako. Ang dami. Maraming salamat, Aluna. God bless.